Hi, Miss Aya. Morning! Natatandaan niyo pa ba ang isang kontrobersyal na actress, sexy, na iniidolo ng karamihan noong dekada 90? Siya ay walang iba kundi si Medel. I'm sure yung mga katulad ko matatandaan yung pangalan. Alam niyo ba na si Medel ay tubong Tabacco, Albay? At bago siya na-discover bilang actress, bilang sexy star, ay dati muna siyang sumali sa isang local pageant sa Tabacco at hindi siya talaga nanalo doon. Siya isang runner-up lang. Siya ay naging kaibigan ko at marami kaming pinagkasundo ang mga maraming bagay tungkol sa ating advokasya at yun ang nagtulay sa amin para maging mas close kaming dalawa. Okay? Ngayong araw, samahan nyo kami dahil bibisitahin natin, magkakaroon tayo ng bonding kasama si Medel na mula sa pagiging sexy star ay nag-transform into something like a big businesswoman. Nag-aral, magluto, naging chef, nagtayo ng sariling restaurant at dadali namin kayo sa kanyang bubuksan na napakalaking restaurant at venue. Samahan nyo kami, kasama ko si Julius dito lang sa Mission Beyond Music. Pero bago yan, subscribe our YouTube channel, Mission Beyond Music of Arpie and Julius. Let's go! Hi, gozaimasu, minasan. We are here at Ishiaya's restaurant, okay, garden restaurant. Isa ito sa mga Japanese restaurant matatagpuan dito sa Tabacco na pag-aari ng kaibigan kong si Medel. Kung natatandaan mo, si Aya was a former actress in the 90s, okay, at siya ay nag-venture into a Japanese restaurant. Okay, so mamaya patitikman namin sa inyo kanyang mga luto na siya mismo ang nag-create. Okay, see ya! I-feature namin ang mga food ng ating kaibigan na napakagaling na chef, napaka-creative, ang sarap. First time ni Julius dito, sobrang na-enjoy na yung kanyang food. Kung I like na pansit, ang sarap ng pansit panalo, pansit hap-hap. This is a fusion, a combination of Bicolano, a twist of Bicolano and Japanese. I like the Ishiaya roll. The yasai itame is to die for. This is my favorite. Even in Japan, I used to cook this one. It's my favorite. Okay, this is yasai itame. We have tonkatsu. We have karage dry. We have the fish fillet with a pili twist, a pili nut twist, and of course, Ishiaya's signature rice. This is chahan, we call it in Japan, chahan. And we'll feature some of the food. Okay, and ano masasabi mo, Julius? Julius first time. Dito ako, hindi ko first time. Kaya pinagpamlak ko to Julius. Ano masasabi mo? This is the Ishiaya roll. Tama ba ako? Ang sarap-sarap niya. So, if you happen to be in the area in Tabacco, just Google Ishiaya Garden Bistro at meron silang bubuk sila bagong restaurant. Very affordable, tapos napaka-generous ng service. Sobrang generous ng service niya at napaka-affordable ng kanyang price. So everybody can enjoy a taste of Japan. Nasa tama ko kapag mag-feel mo yun, lesay mo siya tumawa. Ayan, nasa harapan po natin ang pinagnanasaan ng lahat
Okay, noong 1990s, okay, ang walang iba, hindi ang mahusay na actress, chef, talented, lahat na nasa kanya, Miss Aya Medel. Uy, invite mo naman ang ating audience. So, sobrang pa yan. na namin to, invite mo naman ang ating audience na pumasyal sa baro nating location. Sa Ishiaya. Yes. Then the new Ishiaya garden is located at San Carlos, Tabacco City Park. Ayan, bago to, anong asahan Okay lang natin? masyadong malayo kasi may Same, nakamock same Makikay pa din. Same food, pero different ambiance. The food will be the same, pero may mga dagdag kami, like mag-international cuisine kami. Wow! Ano yun? Kasi complete na yung gamit, makakamit kami. Ano yun? Buffet, may breakfast? Meron kami ano, meron Dinner. breakfast, wala akong breakfast, lunch, snacks, and dinner. Tapos, the new location will have function hall Wow, for weddings. social. Tapos may mga That's private decent cabana. Wow. Private cabana for mga meeting. Okay. Intimate. Lahat ito air condition. Yes. Ang social, di ba? Ang yaman-yaman ng kaibigan ko. Hindi mga utang yun. Alam mo Utang ba, sa inyo. yung mga halaman niya, binadala sa akin listahan ng mga in-orderan namin ng halaman. 100,000. Ako nga maka 10,000 lang, di na ako makatulog. Yung total na nasa 700 na. Halaman pa lang. Lang. So alam niyo na, na-expect niyo, hindi lang siya Ishiaya Garden, siya ay isang paradise. Nakakaloka. Excited ako kasi nakikita ko sa Facebook yung development. At saka, nag-hire siya ng mga local painters, di ba? Yes. Ilan ang painters mo? 3 per cabana, so that's 5 cabana. Tapos meron pa kami art gallery sa Tagalog sa function area. tulungan natin yung mga local Ang galing na mamaya, masarap ko lang. Kita mo Sige. yung... Pupuntahan po natin yung bagong place ni Aya. I'm sure magugustuhan ninyo. Bago na naman itong attraction sa buong Bicolano. Okay? So, ngayon, Julius, ano masasabi mo, Julius? Sa food? Kung food lang hanapin yun dito na kay kamera. Grabe. Pero, si Miss Aya, hindi tumataba. Ang liit pa rin ng mga Walang parang. makeup, walang lipstick. Kani pa yun ang kusina. Nag-ready siya ng mga take-out. Kaya i-flash namin mamaya. Yung mga pictures na kinuha namin. Grabe sa presentation. Effort talaga. Parang mga halaman yan yung down. Ganda pa rin ng mukha. Ang ganda ng mukha ni Miss Aya. Ewan ko to sa isa. Uy, ano ka ba? Pwede ba? Siya yung ugat ng kagandahan. Ano na? Bakit Mukha ka na bulok ng ugat, ha? Bakit daw ako maitim? Sa resort po ako nakatira. Ano naman paputi ka? Balbilag ka sa ano? Ako, hindi na. Ayun o. Farmer's stand na ako. Ito po, yan. Pinuntahan namin yung sinasabi ko, nasasari ka bumili ng net, yung pala, yung binigay niya yung number, kakilala ko din, nabusisan ko bigla. Ito ba? Ikaw ba to? Ay, Sir Arpie, sabi ko, Diyos mio, oo. Sinabihan mo na. Sabi ko, nakuha ko yung number Nagkala ni ko yung Aya. number niya. Ay, sabi niya ganyan, naloka siya, tawa ng tawa. Oh ha? Yan ay Ishiaya roll. Ang sarap-sarap. Yan palang busog ka na. Actually, Yung yung iba, nagsusushi lang. Kasi pinasunda sa sushi lang. Sushi, tapos tonkatsu or glazed chicken pinaportion. Tapos ang if you can, ang servings namin, family servings namin, it's good for 3 persons sa order. Hindi. Pancit ka lang. Ilan pa? Hindi kasi naman kayo order, pero hindi lang. Like yung chicken namin, 7 pieces, 200 plus lang. Oo. 200 lang. Ito talaga yung service nila, hindi dahil sa kilala ko sa RP. Kasi hindi naman pa alam ni Miss Aya kainan dito. Ang dami. Ang dami. Ako ba ito?
order sa Manila ko dito. At tama din pagkakaano ng business. Oo, lahat ko. Ako lang. Tapos yung mga sakay sila. Ang yaman na kaibigan ko. Wow. This is the, cabana for 30 bucks. Mukha siyang dalawa sa labas, pero ito siya. Tapos, ang kitchen lahat doon. Yeah. Tapos may kitchen pa. Ayun, kitchen pa yun. Dito, yung papasok dito, per reservation siya, papasok dito. Uupo na lang sila ahead of time na prepare na. So, pwede mga small function, Yes, meeting, situation, dinner. So, dapat, kung may Yung mga small... nagpapakasal sa west. Yes. Kung may small, pwede mong i-incorporate with the small screen. Dapat din sa mga tao kasama mo araw-araw. Dahil marami kang matututunan. Tapos, Hindi mga pabebe-pabebe lang. Ito, Diyos ko po. Gandang buhay. Gandang buhay ang matututunan mo pag ganito mga tao kasama mo. Bakit? Ano po kuya, thank you. Thank you, Kuya. Natataigong sabihin. Hindi pa tapos. Pero, patatambakan. Tatambakan siya. Tapos, puro na siya. Flower. Ayun, yung mga pantanda. Mga garden. Dragon tail, yung yellow green. Cactus and yan. Pilipino na. Hondigya. Coco. New Mexico. Meron natin meron. Hello, Ariel. Wow. Sir Ariel. Yes. Kumusta ka? Ito yung gawa mo. Ang ganda ng gawa mo. Alam mo, pinagsasabi ko kay Ishiaya, sabi ko kilala kita. Mapasyalan kita sa Mas may maganda sa mga gawa compared to. Oh, nakita kayo yung pinapost niya eh. Ito ang ginawa nito, 17 years old. Ah, tira? 17 years old. Really? Wow. At paano ka mag-paint Si sa Hans, ceiling? ilan si Hans? Ilan naman si Hans? Paano ka mag-paint sa ceiling? 14. 15. Diretso sa ceiling? Magagamit ka ng mirror? Hindi. Taataw ka magamit ng mirror? Kasi yung gumawa nung sa restaurant sa Manila, pinagawa ko ng Versace Oo. sa ceiling. Alam mo sa mirror siya nag-ano? Nagagawa. Doon siya nakatit. Ay, Kasi wait. daw, sakit daw dito, nakapingala. Tapos alam ko niya siya mag-paint sa mirror. Mini lang yung CR kasi pang magbukas mo siya. Pero dito may ako dyan, may sink ako dyan. Okay. Lahat yan may sariling sink. Tapos any air condition? Yes. Let me out. Alisin mo nga yung mask mo. Hindi kita makikilala kapag hindi kita. Ayan, ang gwapo pala nito. Sabi mo lang ang trabaho, dahil palang trabaho. Late lang yan. Ha? Nagpipinta lang talaga siya. Sige, minsan. Napipaint ka ng nude. Kaya mo? Hindi na ako. Ipapapaint ko ito ha. Pero Akala ko ako, hindi nila kaya kong tingnan. Oo naman. Oo, maski ako, hindi kita kaya tingnan. Sige, Noy. Good luck. Panigatik. Bubuhay yun na marami. Sabi niya, nag-isip ka naman. Ito yung mga gusto kong lakad, yung mga unplan. Oo, wala yan kasi. Hindi pwedeng gusto mo lang. Ito naman, Kalesa. Hindi pa man. I love the kalesa. Hindi pa masyado siya makita kasi
ano pa lang sila, naka-base pa lang. Oo. Sige, stroke pa nila. Ano ba nila? This one. Baby, ilan taon ka na? 14. Niyo. Halika. Interview natin. Pangalan niya, baby. Hindi. Si Gail. Gail? Baby ang tawag ko. Yung bunso doon, wala man si... Alam mo, si Gail is only 14 years old. Okay, Gail. Hindi namin yung gawa niya. Talagang pinanganak ka, talagang magaling ka na mag-drawing o hilig mo? Hilig mo? My God, I can see another Michelangelo here. Okay. Ano bang year ka na? Yung... Grade 9. Ili nga o grade 9. Kami hanggang Camposanto lang kami ito magpintura sa Camposanto lang. Oh, hindi nga oh. Wow, husay-husay. Pag nakita mo yung ano niya, yung profile niya, yung mga painting niya, ang gaganda. Picture natin sa ano. Ito po ang gawain. Ano ba alam mo siya? Gail? Gail? Look at her creation, si Gail. Ayan. Lahat kayo sa pamilya talagang artistic. Meron. O ikaw lang? Lahat? Marunong kayo mag-paint? Tatay, nanay? Kala, maliliit pa, marunong nag-paint? Wow. Eh kung papinturahan ko sa'yo yung ano, Tabacco Public Cemetery. Anong gusto mong kulay ang ipintura sa mga pansyon? Floral din. Challenge! Sa rong pansyon, pipinturahan mo. Anong gusto mo ipintura? Floral o ano? Abstract? Plural. Kasama ng singular. Okay? Ipo-floral niya isang pansyon. Di ba Good luck to you! Ayan, nakakatuwa to. Cover pa yung bahay na yan, may lalagay pa dyan na ano, sure yung gano'n, ano, parang gusto niya, parang kudal.
Nagigilig mo sa inyo tagbo. Kaya ng food. Siyempre, nag-pay for it. Make up. Di ko sure kung nakalak or naka-open. January, paano na kami? Try run. Tapos, February 14, end of year. Kami din, grand opening doon, isang malaki resort, beach resort sa Tabacco. Sa January, kami din ako. Hindi ako nito dito. Kasi wala kang... Ano, kakaiba. Dapat you have to offer them something new.